Mm. Extreme ako ang garod. Hi guys, welcome to our live stream today, November 30, 2020. So sisimulan natin siya sa BTC, tapos BTC dominance, and then altcoins. Altcoins, XRP, ETH, LTC, Link, Tesus, Atom, and Polkadot. Kung may mga request kayo, paki-type na lang sa live chat. So, start na tayo guys sa BTC. Ang gagamitin ko today ay Renko chart. Kung gagamit man ako ng indicator, is yung divergence indicator. So, ganyan lang. Sa daily and mas mataas na time frame, pwede kong gamitin kasi yung Renko chart. Pero sa mga lower time frames, since basic lang yung subscription, gagamitin ko yung candlestick and divergence indicator. So, ganun tayo mag-analyze today. So, start na tayo. So, kung napanood nyo yung previous live stream ko nung, kailan ba yun? I think Friday. Yeah, Friday, November 27. So, sisimulan natin siya from long-term view and then short-term view. Hindi ko pala na. So, anyway. Ito na lang gamitin natin. Ano pala? Actually, weekly, nag-end na pala yung weekly time frame ngayon. So, pwede rin natin mamayang tingnan yung weekly time frame. Kasi nag-end lang yung week eh. So, makikita nyo pala dito is yung average sa gilid. So, kapag may nakita yung triangle pattern, normally is mini-measure natin yung kanyang height. So, yung height niya dito, lagay lang natin siya kapag nag-breakout siya. So, copy natin and then paste.
So, ang target ko is around the $28,000. So, kung mapapansin nyo, sa daily time frame, meron siyang bullish Renko chart or Renko bar na posibleng i-retest yung previous high using this Renko chart na 18,900 area. So, yun yung immediate na resistance using this Renko chart. Kasi after niyang, or kung mag-breakout siya sa level na yan, mag-add lang ng 993, which is 18,900 plus 993. So, close to 20,000 or 19,900. So, pwede siyang actually i-retest ang 20,000 possibly this week. So, check natin mamaya yung weekly time frame. So, ito yung long-term target ko, the $28,000. So, using this Renko chart. So, now let's move on to shorter time frame. Actually, pwede na din natin gamitin siya. So, kung makikita nyo itong blue dotted line here, na 16,896.30, yan actually yung support na gagamitin ko kung magti-trade ako ng medyo shorter time frame lang. Kasi normal ang trade ko is swing at saka position trades. Madalang na lang kasi ako ngayong mag-scalp kasi nga medyo busy-busyhan tayo. So, yun. So, more or less 16,900. So, i-round off ko na lang siya. Etong dotted line here na support is actually nagbabago siya. Pwede siyang maging support or minsan pwede din siyang maging resistance. Kagabi actually tinitingnan ko siya from sa mas mababa umaakyat siya. So, ina-expect ko na talagang aakyat siya this week. I think na-share ko siya sa channel ko, this area. So, pwede din kayong mag-join doon and minsan nag-post ako doon. But starting today, November 30, magkakaroon na tayo ng daily stream at 10 a.m. Philippine time for Filipino and then English naman is 9:30 p.m. So, yun. So, since bullish candle siya on a short-term time frame, posible niyang i-retest yung 18,900 area. So, kung mag-breakout siya doon, possibly next target is the 20,000 area. So, lagay natin siya. 20,000. Ni-round off ko na lang siya. So, possible on next target. Actually, kung titingnan nyo sa CoinMarketCap, ang pinaka all-time high is more than 20,000. So, depende kasi sa exchange na ginagamit nyo din. So, anyway, lagay ko lang siya dito. 0. So, yun yung ina-expect ko this week. And yung support is 16,900 level. So, now let's move on sa weekly time frame kasi ka-end lang ng week. Kasi different time frames have different support and resistance. Pero, mas magandang gamitin yung long-term time frame, especially kapag nagtitrade. I mean, kasi mas makikita mo kasi doon yung, yung overall trend ng market. Katulad nito, sa weekly time frame, though nagkaroon siya ng correction, makikita mo na bullish pa rin yung trend. So, actually, pwede din yan. So, kung ito naman, tingnan mo naman sa using Renko chart, mag-create na siya ng bagong bullish Renko, which could possibly retest
18,400 plus 1.5. So, halos ganun din, lang din, which is close to 20,000 area. Kasi tingin ko pag na-break niya itong week na to, kasi 19,220, posibleng dire-diretso na actually yan to 20,000 or even more. So, kaya mas gusto kong gamitin ang Renko kasi medyo less noise siya. Kaya kung mapapansin nyo, most of my trades is also long. So, yon. However, ang support dito using the weekly time frame is 18,400 area. Itong blue dotted line here. And then kapag nag-breakdown siya doon, itapat nyo lang sa mismong Renko bar, makikita nyo yung low or yung open, which is this. Ito. Which is dito nasa taas na, wait, ito pala. Na 16,875 area. Ito. Yan. 16,895. 16,895. So, yun lang yung ma-share ko ngayon dito sa BTC. Share ko din pala yung using Elliott Wave. Kasi kung mapapansin mo, mas maganda siyang i-Elliott Wave using Renko chart eh. Kasi makikita mo na agad yung trend neto. So, using this lang, diba? 1, 2, possibly 3, 4, and 5. Yung pinaka-final wave. So anyway, ngayon kasi is approaching or magre-create siya ng wave 3. So kailangan is syempre breakout siya dito sa previous high ng wave 1. Actually, this is the wave 2. So wave 3 is actually normally 1.618 siya, but it can extend more than 1.618 using the fib retracement. So, ito, possibly this area, which is close to 29,000 area. So, yun. And then wave 4, dapat hindi siya bababa sa mismong high ng wave 1, which is the more or less 20,000 area. And then yung wave 5, this is the final wave. So, sabi nila, yung wave 3 dapat hindi siya mas maliit. Yun yung rule kasi. Hindi siya mas maliit sa wave 1 at saka wave 5. On conservative note, pwede natin siya actually same, yung wave 5, same as wave 3. So, yun lang. Or, I think halos same na din siya. Which is, wait, pwede natin din gamitin to. So, more or less, at close to 50,000 level sa wave 5. Pero nakadepende pa rin kasi dito sa pinaka-high ng wave 3, yung wave 5. So, let's see. So, since wave 3, I'm more bullish pa rin naman siya. So, other than that, yeah, ina-experiment ko kasi to eh. Wait lang Yung i-add mo yung divergence indicator. So, kung i-add mo siya, 30,000 is actually possibly inevitable sa Bitcoin. So, di ba ang target natin using the triangle pattern is close to 28,000. Using the Elliott wave, possibly more than 29,000 or close to
more or less 30,000. And kapag inad natin yung divergence indicator, possibly more than 30,000 ang possible target sa Bitcoin. So, yun lang yung mas-share ko. This is just a forecast, so anything can happen sa trading. So, always manage risk. So, yun lang tayo guys today for Bitcoin. I think masyado ng madaming information yon. But normally, tinatanggal ko lang siya. Ganyan. And I just use, ito lang, normally ang ginagamit ko. In trading, the chart itself, pwedeng Renko chart or the candlestick itself. So, ganun lang kasi ako kasimpleng mag-trade. So, mapapansin nyo, using the candlestick lang, makikita nyo dito is this one. Ayan. Normally, tinitingnan ko yung wicks or shadow and yung body and doji. Yun yung mga tinitingnan ko. So, eto, ang pinaka-low nito is 16,218. Yung next candle is 16,435. So, nakikita nyo, yung trend niya is pataas na. Diba? So, ganun lang ako kasimpleng mag-trade. Pero hindi pa ako papasok dito sa second candle. Antayin ko muna yung, kasi parang doji din to. Ito. So, open niya is 17,168 and nag-close siya ng 17,154. So, parang doji lang siya kasi hindi siya nag-close sa open ning price. So, papasok ako dito sa third candle. Kasi parang doji siya. Parang doji and then green candle or bullish candle. So, ganito ako mag-trade. So, lalagay ko lang yung support ko dito. Dyan. And it will also serve as my stop loss. And then, I will open a possible long position. And then, kita mo naman 1, 2, 3. So, ganun lang siya. Ganun lang ako kasimpleng mag-trade. Nag-close siya at this area. Kaso, this is November 28. November 28, Saturday, hindi ako nag-trade. Normally kasi pag weekends, hindi na ako nag-trade. So, yun. Ganun lang ako mag-trade. So, mini-measure ko yung possible risk-reward. Kung the risk-reward ratio is greater than 2 or equal to 2, yun, pinapasok ko siyang trade. Pero kung hindi, mag-iintay na lang ako ng mas attractive na trades. Or sinamang assets, pwede akong magtingin ng ibang assets. So, yun lang yung masishare ko dito sa BTC. So, now let's move on to, pwedeng, kung makabisado nyo lang din yung trading using candlestick or whatever candle na prefer nyo, para sa akin parang mas simple siya and mas okay. And of course, always put risk management in place. So, next after this is BTC dominance. So, check natin etong BTC dominance. Wait lang i-ano ko lang siya. I-remove ko lang yung drawings. So, dito naman sa BTC dominance, meron tayong tatlong gaps using the candlestick. So, yung 3 gaps na yon nandito siya sa area na to, around this 66 area, which is na-filled na siya a few days ago. So, dito sa area na to. And currently trading below this gap. So, yung next gap is actually dito sa 74 area, which is around this area. And yung final gap dito sa, ito,
97 area. So, since sa ngayon, wait, check lang natin. Kahit candle lang na actually reversal lang. Ay, wait lang. Ito na-click. So, yun. And, nilalagay ko normally yung support sa body. So, which is the 62.28. So, though nag-ano din siya, niretest niya doon. Actually, lumusot pa siya, nagkaroon ng week eh. Pero kung makikita nyo, hindi naman siya nag-breakdown dito sa 62.28 area. So, I think it will serve as a strong support na. Itong 62.28. So, let's see. Add natin to. Trending higher din siya eh. Though pababa siya, but still the trend is pataas pa din naman siya. So, convergence with divergence indicator. So, antayin ko na lang siya na matapos. Yan. Or, yeah, we can actually go to lower time frame, which is makikita mo na nag-hold siya dito sa area na to. Sa around 62%. So, ang resistance na tinitignan ko is this area, the 64%. And of course, the gap, which is at the 66 area kapag nag-breakout siya dito sa 64%. Before the daily, the 3 hours time frame will close. So, kung titingnan nyo dito sa 30 minutes time frame, nag-hold na siya. So, normally, ito lang kasi yung mga time frame na ginagamit ko. 30 minutes, 3 hours, using candlestick kasi hindi ako makakagamit ng Renko dito kasi basic subscription lang ako. And then, Renko, daily, weekly, and monthly. So, yun. So, ganun lang siya. Ganun lang kasimpleng mag-trade. Well, para sa akin na. And yeah, sabi ko nga, always put risk management in place. Especially, wag tayong mag-trade gamit, lalo na kapag nag-trade kayo ng futures in a very tight liquidation or masyadong malapit sa liquidation area. Kasi syempre, alam niyo naman, yung mga whales minsan is nagpa-pump and dump ang mga yan. So, kung masyado kang malapit sa liquidation, edi syempre, mas closer ka to possibly ma-wipe out yung position mo. So, normally ako ang ginagamit ko is 1% of the wallet balance. So, yun ang ginagamit ko as a margin. So, kung sakaling mang medyo bullish ako or tingin ko is nag-reverse na talaga siya, I can use up to 3% of my wallet balance as margin. So, ganun ako mag-trade. Dati kasi medyo talagang high risk ako eh. So, yeah, nilalagay ko even half of my wallet balance. So, yun. So, nung mga bago-bago talaga ako, syempre, naliliquidate ako. And, ano ba ba? And, I use pala high leverage, 100 times leverage. But, kung gagamit man kayo ng maximum leverage, doon nyo siya i-adjust sa mismong position size. Kasi kahit naman low leverage yung gamitin nyo, sabihin natin 1%, pero minaximize mo pa rin masyado yung margin na ginamit mo, let's say 50%, magiging closer ka pa rin sa liquidation. Kasi ang dapat mong bantayan dito is kailangan balance lang siya, or ano na siyang balance, or i-balance mo yung leverage na gagamitin mo and sa position size. So, parang tamang timpla lang kung nagluluto kayo. Parang ganun lang siya. Kasi kahit naman, di ba, kahit naman high leverage yung ginagamit ko, hindi naman ako gumagamit ng 50% of my wallet balance as margin. So, malayo pa rin ako sa liquidation. So, mostly is liquidation ko is nakakagalaw talaga ako. So, ganun. So, dapat, ano lang din, very
conservative na. Kahit na high risk, but I think that's still a conservative trade. With a proper risk management in place. So next after this, umakyat yung BTC dominance using the 30 minutes time frame. So actually ayos lang yun na umakyat yung BTC dominance. Ayos lang yun. It's actually bond fall alts. Or hindi naman siya hindi naman siya yung hindi maganda sa altcoins kung sakali mang umakyat yung BTC dominance. Yun nga lang kasi is mas maliit yung possible return ng alts kung ganun mangyari, or syempre bababa yung altcoins returns. So ganun lang naman siya. So anyway, so dito sa dominance, I'm looking at the 64 area as possible resistance. Breakout to this area, syempre, re-retest ulit yung previous gap na 66 area to possible. Yun, kung bumagsak naman siya sa 62%, possibly this area, the 60% level. So now let's move on to Ethereum. Wow, ito nag-TP akong konti kanina. Pero ang gagamitin ko dito is Renko chart. Delete lang natin siya. So actually exciting to. Uy. Bullish. Kung mapapansin nyo, bullish Renko chart na siya. Renko bar. Kaso hindi pa kasi siya nag-breakout dito. Sa long term, actually, pwede natin gamitin yan. Nag-hold siya. Yun nga lang is, tops kasi ito eh. Oh. Actually, dito sa Ethereum, nakabili ako at around, I think, meron ako posting sa 550 and then meron din akong posting sa 520. I think na-share ko siya sa mismong channel ko. So, average ko more or less close to 520 area. Kasi yung 550, medyo konti lang siya eh. So, yun. And nag-TP ako kanina and pambili ko siya ng XRP. So, explain ko mamaya bakit ako bumili ng XRP. So, anyway, dito sa Ethereum on a day, yung 623. So, ang tinitignan kong strong resistance area is itong previous high, which is the 830 area. Though, syempre, hindi naman siya re-retest agad-agad dyan. Syempre, magkakaroon yan ng pullback. So, actually, isa sa mga position ko, ang target ko is actually 800 level. So, let me share it or let me just check it. So, ito, 800 area. So, yon. And the other one is at 700, yung TP area ko. And then, nag-TP ako kanina ng pambili ng XRP. So, anyway, so yon. And ang tinitignan kong support area is, saan na ba tayo? Oh, 588 is that. So, possibly this area. The 514 area. I think same lang din as yung shinare ko sa group ko. I mean sa channel ko. Which is 513 if I'm not mistaken. So, yun ang tinitignan ko na support close to 500 level. So, kung i-measure ko yan, sabi ko nga, hindi ako nag-trade if the risk-reward ratio is less than 2. So, that's still a risk-reward ratio of, ano yun? 2.96. Posible pa rin akong kumita ng 39.76%
kung ma-hit yung TP area ko na 800, tapos i-times mo na lang kung ilang leverage yung ginagamit mo. And posible naman ako malugi ng 13.41% kung ma-stop out ako at 516 area. So, yun. But normally, kapag nagtitrade ako ng futures, nag-averaging kasi ako. So, yun. So, yun ang target ko sa Ethereum. 800 level. And then, support at 514 area. Sayang, no? Kung may subscription lang ako, pwede sana nating makita yung lower time frames using the Renko chart. So, anyway, check natin tong weekly kasi nag-end lang yung week. Nakita nyo ba? Nakikita nyo yung nakikita ko. So, hopefully, that's actually a clear breakout sa weekly time frame. Diba? Ito, breakout na siya dito sa area na to. Oh, but hindi ko ma-click. Breakout na siya dyan. So, ang anong gagawin natin kapag nag-breakout? Using the triangle pattern, or lagay lang natin yung height, and that's our target. Possible target, which is 1.8 area, or close to 2,000 area. So, yun. Ang ganda pala, ang ganda pala ng weekly time frame, Actually, ngayon ko lang chinek to. So, possibly, syempre, measure natin yung long-term target from here. So, ang gagamitin kong support at 500 area. So, which is, pwede natin siyang, yan dito. Entry price, target, and 500 area. So, more or less, that's a possible gain of 198% kung ma-hit yung TP area ko at 1,800 area. Kung ma-stop out naman ako at $500, posible naman akong malugi ng 17.35%. Risk-reward ratio is very attractive at 11.44. So, yun yung long-term target ko dito sa Ethereum. But of course, on conservative note, kailangan mo nang mag-breakout siya dito sa previous high na around 1,400. Anyway, kung even yan yung gamitin natin, risk-reward ratio is still attractive. Tsaka bullish din yung Renko chart, and so generally, it's a bullish trend. Napansin nyo sa Bitcoin, wait, gawin natin to Renko chart, pero yung daily time frame. Kasi dun kasi siya nag-breakout. Mas makikita mo siya dun. So, after siyang mag-breakout, nakita nyo, tuloy-tuloy yung kanyang trend or uptrend siya. So, I expect the same dito kay Ethereum. Since nag-breakout na siya sa weekly time frame, yun. Most of my trades will be long. Though, syempre, kapag mag-scalp ako, pwede akong mag-short. So, yun lang guys, kay Ethereum. So, balik natin siya kasi ito yung target ko The 1,800 or close to 2,000 area. So, let's see. Next is, after nito is, punta tayo sa XRP. So, dito tayo sa XRP naman. So, explain ko kung bakit pala ako remove drawings. Pero gamitin ko tong daily time frame. .51.
Actually, bumibili ako nito ng spot. Hindi ako nag-trade ng futures nito. Kasi wala pa siya sa Bitsy exchange. So, yun kasi ginagamit ko when it comes to trading futures. And then, nakikita nyo ba yung yellow na yan? So, yan yellow na yan, that's actually a bullish projected up bars or up Renko bars. So, actually, halos pare-pareho naman sila. And nag-breakout na din ito. Nag-pullback lang siya ng konti. And that's my target area. So, since triangle din yan, i-copy lang natin yan and i-paste. And then, lagay natin siya at breakout level. So, ito yung target ko. $3.75. That's my long-term target. So, anyway, bakit nga ba ako bumibili ng XRP? Kasi magkakaroon siya ng airdrop ng Spark. So, may mga, ano ba to? May mga exchanges, a few exchanges na kung nag-hold ka ng XRP, makakaroon ka ng Spark token. Ang i-distribute nila is actually 45 billion Spark token. So, check nyo na lang kung accredited yung or isa sa mga exchanges, yung exchanges na may XRP ka, kung magkakaroon ka ng possible airdrop. Pero sa coins.ph, I think kung doon mo siya nilagay, baka hindi ka magkaroon ng Spark token. Ewan ko lang kung but normally yung mga local exchanges, hindi naman siya sumasali sa mga airdrop na ganyan. But anyway, Bitsy is one of that exchanges, kaya ako nag-accumulate. Then ilalagay ko lang siya sa aking spot wallet. Antayin kong yung snapshot, which is December 12, 00 UTC. I think 00 UTC, or that's approximately 8 AM Philippine time. Anyway, mag-a-announce naman yung Bitsy regarding that. So, wait nyo na lang. Nabasa ko lang kasi. So, yan. That's one of my reasons kung bakit ako nag-accumulate. Since nag-breakout naman na siya on a daily time frame, ito yung target ko on conservative notes. Gamitin ko yung previous highs. And, syempre, gagamitin ko din yung pinaka-low na Renko bar. So, that's actually a possible risk-reward ratio of 7.33. Posible akong kumita ng 548% kung mahit yung TP area ko at 3.34. Kung mas top out naman ako, malulugi ako ng around 74.87%. Spot lang to hindi pa ako, kasi di ako nagtitrade ng futures. So, kung futures yan, mas malaki yung possible returns if ever. So, yan. And kung i-compare mo siya sa Ethereum, I think hindi siya ganun kalaki when it comes to long-term targets. Wait, anyway, check natin Kasi 500 siya. Dapat kino-compare nyo din siya. Kasi at the end of the day is ano ba yung pinakamalaking returns. So, 136. And yung BTC, wait lang para yun yung i-trade ninyo. Actually, ngayon, yung BTC, sinisettle ko siya in USDT or USD, and I am buying some alts. So, dito siya. Possibly, kung sakali mag-enter ako dito, and oh, wala pala. Sorry. And ang target natin dito is the 29,000 or kahit sabihin natin 28,000. So, kung nakita nyo, sorry. Possible returns is 60% kung sakali man. So, ganun. So, dapat check nyo din yung risk-reward ratio or yung
posibleng returns na kitain nyo. Hindi lang dahil sa Bitcoin is umakyat, is go lang ng go. So yan, 60% Ethereum at this one, 136%, and then XRP on conservative note sa previous high 548. So ganun. So, versus BTC, Ethereum, and XRP, syempre, ang pipiliin ko is XRP kasi mas malaki yung possible returns. So, yun, ganun lang siya. So, anyway, aside from the airdrop, Spark airdrop. Now, let's move on to, oh, hindi ka ata na-analyze yung short term nito. Wait. Nakita nyo, since bullish Renko na siya, Renko bar, possibly i-retest niya yung previous high, which is this area. Which is that area, 73 or 74, close to 74 cents. And syempre, ang tinitingnan kong support is this previous area or the 51 cents. Actually, pwede natin gamitin yung blue dotted line kasi nasa 51 cents area siya. So, yun. So, yun yung short-term view ko dito kay XRP. Now, after XRP is, yeah, anyway, kung may tanong kayo guys, just feel free to ask dito sa live chat. Yeah, daily stream kasi chill lang tayo. Yeah. So, tune in daily. Actually, mas nauna nga yung English ko eh. Kung mapapansin nyo sa streams ko dito. Wait lang, share ko siya. Mas nauna yung English actually na streams ko. Wait lang sa profile ko, and then may 60% off pala sa mga gustong mag-upgrade dito sa profile. Profile ba yun? Yeah, profile. So, hindi ko alam kung kailan ako nag-start mag-streams dito sa TradingView. Kasi dito nade-delete siya after some time. I think after 30 days, nade-delete siya. Kaya, naggawa din ako ng so, I think yung pinaka-last dito is eto, October 31. Pero before October 31, alam ko nag-streams na din ako dito eh. Mas maganda kasing stream dito sa TradingView kasi nakikita mo lahat-lahat. Hindi katulad sa paggamit mag-stream ka using OBS, medyo ano siya eh, ano na to? Ang dami mo siyang i-click. Eto, share all, pwede. So kung ano nakikita ko sa screen ko, nakikita nyo din or kapag pinapanood nyo. So, yan. So, close ko na siya. Oh, kasi ano siya eh. Spot kasi siya. And, kaka-convert ko lang kanina eh. Kasi hindi ko napansin. But, yeah, more or less at this price ko siya nabili. So, yun. Antayin ko na lang siya hanggang sa, possibly, since magkakaroon kasi ng airdrop. So, antayin ko siya. Lalagay ko siya actually. Nasa spot wallet ko siya sa Bitsy. So, maybe hanggang December 12 or even longer ko siyang i-hold. So, nabili ko more or less yung XRP ko around more than 60 cents. Pero pang long-term hold ko siya. So, anyway, let's see after this XRP. So, next, after ng XRP is, ano pa ba? Yung mga top alts.
Ito, si Litecoin. So, Litecoin naman tayo. Delete ko lang yung drawings. So, actually, itong Litecoin, triangle din siya. Possible triangle din siya. Kaso, hindi pa siya nag-breakout sa mismong long-term trend area na yan. So, ang tagal pa bago siya mag-breakout. So, dahil dyan, analyze na lang natin siya using this Renko chart. Shorter time frame lang tayo. Antayin natin siyang mag-breakout bago tayo mag-project ng possible targets. So, syempre yan. Normally, ang tinitignan ko is yung previous highs. So, ito, 100 and then possibly this 140 area. So, since trading at 79.51 siya, itong yellow, which is possible bullish trend, kasi yellow siya, or nag-create siya ng bullish Renko bar. So, itong dotted line here na 70.02, yan na yung tinitignan ko na support area, which is the low of this Renko chart, 70.02. So, gamitin ko lang siya dyan. Oh, I think, yeah, meron ako existing long dito sa XRP. I mean XRP, LTC. Yeah, ang typical area ko is actually 100 and this. So, that's a possible risk-reward of 3.19. Posible akong kumita ng 32% kung mahit yung TP area ko na $100. At kapag na-stop out naman ako sa $70, malulugi ako ng 10.32%. So, ganun. So, yun lang siya. And, pwede akong mag-TP area sa 140 area. Actually, 150 yung isang TP ko if I'm not mistaken. So, sinama ko ito. Pinaka-weak niya. 146 pa nga lang. Using this, Coinbase. Anyway, it depends kasi sa sa exchange din na ginagamit ninyo. Kasi kung ibang exchange yung ginagamit ninyo, syempre, posibleng magkaroon siya ng a few dollar difference. So, possibly there, 80% sa $140. So, sa mga trade ko, normally BTC, ETH, LTC, and XMR, yung futures. Kasi mostly futures ang trade ko. Seldom lang ako mag-trade ng spot. And then XRP, I'm accumulating or nag-iipon ako ng XRP. So, for long-term hold. So, anyway. So, that's it for LTC. So, antayin natin siyang mag-breakout sa triangle, sa strong resistance area before tayong project ng possible targets, long-term targets. So, now let's move on sa Kaya mas maganda gamitin to kasi pag candlestick, anyway, ang dami siyang Pero kapag gumagamit kayo ng candlestick, tignan nyo yung wick. Di ba meron tayong tatlong trends, which is uptrend. I-share ko lang ulit Downtrend. Oh, ba't ayaw? Wait lang. Delete ko siya. Downtrend. And trendless. So, eto. So, kapag dito sa uptrend, umaakyat yung high, umaakyat din yung low. Ito, bumababa siya, di ba? Bumababa yung highs and bumababa din yung kanyang low. And dito, wala, ranging lang siya dito sa area na ganyan. Or consolidating ang ibang tawag dyan.
So, kung mapapansin nyo, itapat nyo yung candle dito. I mean, itapat nyo sa candle at makikita nyo yung low niya is 64.30. So, yung next candle na to, ang low niya is 65.20. So, napansin nyo, umaakyat na yung kanyang possible trend. Yung low niya, umaakyat na. So, ganun lang siya. So, possible uptrend na siya. So, tingnan nyo yung next candles. So, ilagay nyo na yung kanyang possible support doon sa body ng candle na kung saan nakita nyo yung possible uptrend or possible reversal. So, yun. So, ganun lang siya. And then, syempre, yung TP area nyo, yung previous high. Pero normally, ginagamit ko lang is the high ng mismong body. So, that's $90 using this candlestick. So, ganun lang siya. Ganun lang ako mag-trade kapag using candles. So, walang masyadong indicator. Kasi minsan kapag, kung mapapansin nyo naman, ang daming indicators eh. So, pwede kayong pumili dyan. But at the end of the day is, baka sa iba-iba din kasi minsan yung signal ng indicator na ginagamit eh. So, ano yung gagamitin mo? So, yun. So, normally, I trade using the price action. So, there. So, possible uptrend na siya and actually uptrend na siya and a possible $90. So, ganun lang siya. So, syempre kung iti-trade ko yan is papasok ako sa opening netong candle na yan. Next candle na yan. Kasi tatapusin ko ito eh. And then yung next candle is dun ako sa opening price. Then ito and possible targets ko. So, ganun lang siya. It's 2.87. Possible 20% or 24% kung sakali man. So, yun yung kay LTC. Hindi pala natin nakita yung mga weekly na ito, no? LTC weekly, pababa siya eh. I think same lang din sa XRP at saka hindi natin nakita yung weekly chart. So, anyway. Parang hindi ko masyadong ginagamit to. Ito. Inano ko siya, nilagay ko na siya sa mismong chart. Sa mismong malaking area na to. Para hindi na siya hiwalay pa sa pag-a-analyze. Kasi hindi ko siya na-move dito ko lang siya pala. Pwede ko pa lang siya i-move dyan. So, yun. Pwede mo siyang pag-combine. And look for, kung gumagamit kayo ng candlestick, laging, divergence. Wait lang. Ito. Hanap tayo ng divergence. Kaya ginagamit ko tong divergence indicator eh. So, ito. Ang pinaka-low nito is 64.50. Low nito is 64.30. So, ito siya. It's actually going down. Pababa siya, di ba? Oh, wag yan yung gamitin natin. So, etong gamitin natin. Yung arrow, pababa siya. Pero tignan nyo yung divergence indicator, pataas na siya. Diba? So, meron siyang regular bullish divergence. So, kapag regular bullish divergence, syempre, mag-go long ka since susundan niya yung action ng indicator which is paakyat. So, syempre, lalagay mo dyan, kapag nag-enter ka dyan sa, third candle na to, 1, 2, 3. Itong gagamitin lang natin, itong tatlong candle na yan sa pag-analyze. Ito. Papasok ako sa third candle which is sa opening nito, which is the 70.21. Wait lang. So, share ko lang kung paano siya. Yung divergence indicator, 70.21.
70.21. And then yung pinaka-low nito, week nito is 64.30. Stop loss, 64.30. 4.30. Then yung TP area ko, syempre, you know, possibly there. So that's a possible risk-reward ratio of 4.04. So posible akong kumita ng 33% kapag na-hit yung TP area ko na $90 at posible naman akong malugi ng 8.42% kapag na-stop out ako at 64.30. So ganun lang siya. And then after nyan, kung tama yung trade ko within the direction of this na umakyat siya, ina-adjust ko actually yung stop loss area ko. Para kung mag-reverse man yung market, syempre ang ititipi ko is, pag na-stop out ako. So, yun lang guys, ang masishare ko dito sa LTC. O, diba mas madali? Mas madali siyang tignan. So, try nyo siya guys. So, next after LTC is, ano pa ba? Yeah, kung may tinitingnan kayo, just feel free to type in the live chat. So, yan. Nilagay ko pala dito yung value ng RSI. Kasi itong divergence indicator, ang ginagamit niyan is the RSI. Pero mas magandang gamitin yung divergence indicator kasi meron din siyang indicator kapag bearish na siya or bullish. So, yan. Added pa siya. Ito hindi niya na-spot So, may mga din siya. Hindi siya nakakita. So, yun. And next is, after LTC is, puntahan natin si XMR. So, gamitin natin yung Renko chart in our analysis. Hindi ko pala na-share yung na-share ko siya. Kasi, ina-explore ko kasi yung, yung paggamit nitong divergence indicator sa price ng asset. Ano ko muna siya. Masyadong magulo. So, eto man, para siyang para siyang cup para sa akin. So, para siyang cup. Diba? This is, nag-ano pala siya. Di ko nakita to. Di ka to nakita noon. Ito, nagkaroon siya ng double bottom. So, anyway, since nag-double bottom na siya, daily pababa pa siya, Hindi pa siya nagkakaroon ng nagkakaroon ng possible bullish Renko chart or Renko bar. Kaya maganda rin kapag may subscription kayo, i-maximize nyo siya. Pwede kasi siyang gamitin sa lower time frames yung Renko chart. Free lang kasi yung subscription ko Kaya syempre daily lang yung pwede kong gamitin. So anyway, since bearish Renko bar pa rin siya, syempre ang in-expect ko dyan is a possible bearish pa rin kapag hindi siya nag-hold dito sa 107 area. Ano bang price niya ngayon? At wala yung price niya today. Wait lang Parang wala yung price niya Last price. 9. Wait lang. Dito. Wala, nasa 124 na siya. Hindi siya nag-appear. Wait lang Hindi siya nag-appear yung 124 area. Hindi pa kasi siya This is 117. Next is ito. 127. Kaya hindi pa siya dito.
Kasi kailangan mas mataas siya sa 127 para makita natin siya. But it's actually, nag-create na din siya ng possible bullish Renko bar. So, itong 107 na to, ito na yung support na tinitingnan ko on a short-term time frame. And then, possible target ko is the 138 area. So, actually, meron din ako nitong XMR, pero yung TP area ko at 135. And yung iba is 150 area, which is, I think this area. Ito, yung next. Oh, hindi ko nalagay. So, yun. And this is the last. 100. Ayun, no? Na-late lang siya. Pero, yun. Ayun na siya. Yung kulay yellow na dyan. Projected possible bullish Renko bar. So, yun. So, ang tinitingnan nating support is or stop loss kung naka-enter na kayo at 107.58. So, yan yung low ng Renko bar na to or Renko chart na to. So, yun. Actually, halos same lang din naman sila. Same lang. Yung Bitcoin, may bullish Renko bar. Ethereum meron din. Litecoin ganun din. And XRP. And then, eto, XMR, bullish Renko bar din siya. So, measure nyo na lang kung ano yung possible returns na 150 kasi sa akin eh. Hindi, meron pala ako dito sa 135. Ayun, times leverage 50. And then this, 150 area. So, yon at 29%. So, let's see. Meron na palang, quarterly time-based futures. So, possibly baka i-close ko siya and then lipat ako sa mag-i-end ng March. March ba yun? March 26 ata yung time-based futures. Normally dito kasi is, ang trade ko is yung time-based future na may expiry date. So, since December yung trade ko, i-close ko na lang siya and mag-open ako dun sa expiring March 2021 para mas longer. So, yun lang guys kay XMR. Halos pare-pareho lang naman sila, no? XMR. So, next is Chainlink. Puntan natin to. Year to date, Chainlink is pinakamalaki yung returns. So, ano ko lang siya. I-remove ko lang yung mga drawings. So, actually, halos same lang din siya. Oh. It's also a possible bullish Renko bar. Nilagay ko pala yung average para nakikita natin yung average neto. Ayun ho, dito sa gilid, which is $12.38. Kasi pwede mo din siyang gamitin yung average as a buying or a selling area. So, since possible bullish na siya, ito yung tinitignan ko na possible resistance area, which is the $16. So, this is 16.25. So, gamitin na lang natin yung $16. Or, yeah, 16.25. And, syempre, yung support area na tinitignan ko is this blue dotted line here, na 12.5 area. Kasi itong blue dotted line, pwede siyang gamitin as support or resistance. Depende kung nasaan siya.
So, since nandito siya sa baba, syempre gagamitin natin siya as immediate support area. So, check natin yung possible of 16.10 and yeah. Kung futures ang tinitrade ko, nilalagay ko siya, syempre hindi dito sa pinaka support na 12.5. Check this Renko bar. Yung high niya is 13.75. So, doon ko ilalagay yung aking stop loss area. So, yan. Kasi nag-create na siya ng possible bullish. So, 2 bars before it hit my target area. So, that's a possible risk-reward ratio of 10.48. Kapag na-hit yung TP area ko na 16.25, posible akong kumitin ng 16.10%. Pero kapag na-stop out ako, malulugi ako ng 1.54%. Kaya yun ang ginamit ko para mas konti yung possible loss. Kasi kung itong gagamitin ko, ang layo niya, in my opinion. So, yun. Kaya yun ang gagamitin ko. So, dapat maximize returns and minimize loss. So, actually, ang nakikita ko dito kay Link is a possible flag. So, eto. Copy ko lang siya. And this is my possible long-term target. So, kasi hindi pa siya nagbe-breakout dito sa area na to. So, which is the $30. Actually, that's this is $32.88. Kung sakali mang mag-breakout siya. So, buy on breakout in my opinion. Nahihirapan siya sa $16 eh. So, now let's move on to XTC or si Tesos. So, si Tesos naman, dito pala sa kabila. Tesos. Remove ko lang yung drawings. Ayun, red pa rin siya eh. So, 2.23. So, wala pa siyang projected, wala pa siyang projected Renko bar. So, dahil wala pa siyang projected Renko bar, baka posible pa niyang i-retest itong support area na 2.23 or mag-create ng bearish Renko bar. So, yan. So, ang gagawin ko dito is maghihintay na lang ako. Maghihintay ako ng next Renko bar. Kasi pag ganito, since bearish siya, yun, posible siyang magtuloy-tuloy hanggang dito na area. Actually, this is, worst case is 1.68 area. So, this is that. Previous support, and, ito. Previous support, and, yeah, posibleng dito. Posible yang i-retest itong support area or support trend line na to.
hanggat wala pa siyang next or projected Renko bar na confirmed reversal. More on bearish pa rin ako sa kanya. So, sa ngayon, hindi ako makakapag-ano dito eh. Most of my trades kasi long eh. So, antayin ko na lang siya dito sa support area na to. Or possible reversal. Kapag nakita kong meron na siyang yellow bar or bullish Renko bar. Kasi ito yung tinitingnan kong support, which is the 168 area. Worst case support. Pero pwede nyo din gamitin tong, sabi ko nga, tong Renko bar na to. Yung open at saka close, pwede nyo gamitin as support or resistance. So, yun. Actually, 2.42 na siya eh. Kaso hindi pa nag-create ng bullish Renko bar dito. So, ang immediate support na tinitingnan ko is of course this blue dotted line na 2.23 area. So, yan siya. Kapag nag-break down siya sa 2.23, possibly hanggang dito sa 1.68 area. That's the worst scenario. 1.68. So, immediate TP area is this one. 2.90 area. And of course, kapag nag-break out siya dyan, possibly this area. So, which is 4.83. Depende kung saan mag-retest yung Renko bar dyan sa area na to. Kasi this is a very strong resistance area. Yan. So, yun lang guys, dito kay XTZ. So, sa akin neutral lang ako on my trades. Mag-aantay ako. Dito. So, next. So, after nyan, ano pa? Atom. Try natin yung Atom. Check natin siya. Anyway, kung may request kayo, just feel free to type in the live chat. So, tingnan na lang natin siya. So, eto. Si Polkadot pala. Etong si Polkadot, actually nakabili ako around this area eh. In-unstake ko na siya kasi yung staking niyang tagal, 28. Pag nag-unbond ka, 28 days bago ma-return sa wallet mo. So, syempre ako, anuhin ko na lang siya. Ano to? I-trade na lang siya. Tingin ko mas maganda kaysa yung naka-stake siya. Pero depende rin kasi may mga naka-stake din ako na tokens. So, since bullish Renko bar na siya, possibly i-retest niya tong previous 6.70 area. So, eto naman sa scenario na to, nakikita nyo itong blue dotted line na 5.34. So, eto naman ngayon will serve as resistance area. Kasi yung doing price niya ngayon is 5.22. So, for it to continue to trend higher, kailangan i-break out niya tong 5.34 area. So, yun. So, nakita nyo yung kagandahan din ng using Renko chart. So, dahil dyan, syempre yung immediate resistance natin is this area, the 5.82. And then, ito muna pala. Yung 5.34, yung immediate resistance, breakout to that level could possibly retest yung 5.82. And then, pwedeng tumuloy hanggang sa 6.70
$70. So, support area, dito lang siya. Ito lang yung gagamitin ko. Worst case kasi is to retest this one, the 3.15 area, kung magtuloy-tuloy siya. So, dito naman ako So, dito ako sa area na to eh. Naka-buy. So, after Polkadot, so, yung mga nandito, mostly nasa top 100 lang siya. Or I think nasa top 50. Pero may mga tinitignan din ako na nasa more than top 100 area. So, and then, possibly this is the last, Atom. Average 5.19. And yung blue dotted line nasa 5.26. So, yung blue dotted line will serve as a support area natin. 5.26. Oh. Uy, 18.5 na pala tayo. I mean yung Bitcoin. So, yan. Wala pa siyang bullish Renko bar eh. So, itong blue dotted line, ito na yung tinitingnan ko na support, the 5.26 area. Kung magtuloy-tuloy siya, possibly this area, which is more or less a $5 area. Resistance this area, actually double top din yan. Itong area na to, 6.26 area. Ay, nanang natin siya. So, yun. Actually, mas magandang bumili siya at breakout dito sa double top na no. In my opinion. Actually, tinitignan ko din siya pero wala pa ako nito eh. Tinitignan ko siya kasi dito sa area na to eh. Ang kulit lang eh. So, tignan natin kung pupunta siya dito sa $5 area. Nagpunta na pala siya. Or di ko lang nakita noon. Kasi iisa lang kasi yung alert ko eh. So, normally, ang ina-alert ko, syempre, si BTC. So, yun. Kapag nag-breakout siya sa 6.26, possibly this area. Close to $10. So, let's see. What pa? Yun na. So, kung may tanong pa kayo, guys, just feel free to ask dito sa live chat. Else, I will end this stream in 5 minutes. Uy, 11:24 na pala. So, nag-start ako ng 10. So, 1 hour and 30, more or less 1 hour 30 minutes. So, invite ko na lang din kayo sa aking channel. Telegram channel. And then sa Telegram channel, actually meron din siyang Telegram dito sa meron din siyang Telegram group dito rin. So you can just feel free to join dito sa TG channel. TG channel. And then may Telegram group, click nyo na lang tong para mapunta kayo doon. Click nyo lang ito. Pupunta kayo dito sa channel na to. So, doon, feel free to chat there, here, at saka mag-share. Ito kasi ako lang nakakapag-post eh. Pero at least dito, yun, yung mga members, pwede rin siyang mag-chat.
And of course, invite ko na rin kayo dito sa Bitsy Philippines. So, I think yun lang guys. 11:25. And then mamaya 1:30 may stream ng lahat ng screen ko. Yun naman is PSE stocks update. Mamayang 1:30 PM. So feel free to join. So yeah, I think that's it guys. Kung wala na kayong tanong, i-end ko na tong stream. Mamayang 11:28. 11:28 talaga eh. Yan. So check lang din ako. Monday pa lang ngayon. Ala. Etong si Gold, tuloy-tuloy na pababa. Wait, check natin tong si Gold. Ayun, no? So, ang pangit nito. Pangit ng Gold. Kasi pag hindi siya nag-hold, ayun, no? Possibly this area. 1.7 na. Nako. Hopefully mag-hold siya then, else balik siya dito. Oy, ba't wala? 1.7 area. Grabe, breakdown kasi siya dito, oh. Breakdown. So, dito sa area na to. So, kaya tumuloy-tuloy siya. And possibly, ito yung support na tinitingnan ko. The 1.7 area. Wait. Pwede natin gamitin tong trend line niya. Wala. Ang layo eh. Pwede ito. Gamitin natin to. Kasi para magkaroon ka ng trend, kailangan mo lang ng 2 points. Very critical area siya. Kapag hindi siya nag-hold dyan, ayun, tutuloy yan hanggang 1.7 area. So, yan. So, tignan natin kung anong mangyayari kay gold. So, dahil nasa critical area siya, yun. Mas malakas pa rin yung ano eh. Actually, mas malakas yung, mas malakas yung selling pressure. Oh. So, eto. Tuloy-tuloy hanggang dyan. So, wait ko na lang siguro. Wait ko na lang. Ay, sana ma-hold siya. Sana mag-hold siya dito sa ano na to. Ang pangit kasi pag mag-breakdown siya dyan. So, let's see. Anyway, check natin yung divergence indicator. Pababa pa din kasi siya. Dito nag-breakdown siya sa area na to eh. Wait lang. So, wait. Unhide ko lang siya. Ito kasi oh. Breakdown na siya. So, check natin. Pwede natin gamitin yung 3 hours. Pero yung candlestick, ang ano niya eh. So, hide ko lang to. Pababa pa din siya eh. Okay. Actually, possible bullish divergence siya. A regular bullish divergence. Kung sakaling mag-hold to. Kasi, tingnan nyo. Ito ay pababa. Ito ay possibly pataas. Pero kailangan mag-hold siya dito So, that's something to watch dito sa area na to. So, let's see kung mag-hold siya sa area na yan. Else,
welcome to 1.7 area. 1.7 or 1.865 kung sakaling mag-hold siya sa level na to. So, yun lang guys. Nasama na tuloy yung gold. So, anyway guys, thanks guys for tuning in. See you again bukas sa 10 a.m.